Nagpaabot ng matinding sentimiento si Atty. Harry Roque laban sa kasalukuyang administrasyon kasabay ng pahayag na handa siyang bumalik sa Pilipinas kapag wala na sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Narito ang kwento ni Churk Balagtas. Ipinahayag ni Atty. Harry Roque na handa umano siyang bumalik sa Pilipinas kapag natapos na ang termino ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa kasalukuyan ay nasa Netherlands si Roque kung saan siya ay nag-request ng asylum. Sa isang panayam sinabi nito na kapag wala na si Marcos sa pwesto ay agad siyang babalik sa bansa at umaasa siyang sa pagkakataong iyon ay mapapanagot na ang mga may sala sa bayan. Binanggit din ni Roque na noong una raw na paalis ang dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ay madaling pinatawad ng sambayanan ang pamilya nito. Nakabawi man umano ng ilang bahagi ng ill-gotten wealth ay hindi raw ito lubos kaya't nakabalik pa ang mga ito sa kapangyarihan ng may galit. Dagdag pa ni Roque, hindi raw niya kayang patawarin ang kasalukuyang administrasyon dahil sa sinapit niya at ng kanyang pamilya. Inilahad niya na ang kanyang pagkakalayo sa mga mahal sa buhay ay epekto ng ginawa umano sa kanya ng gobyerno ngayon. Ako si Churk Balagtas para sa Kwentong Politiko.